Presyo ng mga bangus ni Boy Bangot, may 130 isang piraso, 100 pesos. Meron din po 50 pesos na kada piraso ng kanilang mga latag ng bangus, lagupan, no? 330 po per kilo ng mga golden pompano. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Tayo ay sikat na rito sa bayan ng Malabon Fish Market. So shoutout sa mga mamimili mo. Sa akin mamimili na sa akin Boye. Nagigit ko Bulacan, salamat sa pagbili kanina. Okay, salamat. Yun, salamat po sa pagsuporta kay Boss Lando Explorer, no? Talagang dinadagsa ka talaga ng ating mga kababayan. Salamat sa pagdayo. Oo. Kahit malayo sila, dumadayo talaga sa Malabon Fish Market nang makamura ng bibilhin ng mga isda sa'yo na Tilapiang Batangas. So shout out po sa mga namili kay Boy Tilapia, no? Ng mga Tilapiang Batangas. Kalawang po natin ay 220, 220 na per kilo. Magkano na ngayon? 300 pesos sa talangka. Sa mga alimango? 300 din po mga per kilo na mga alimango. Itong ano mo? 200. Ayun, 200 pesos, no? Nandito si Boss Lawrence sa kanyang pwestuhan na mga latag na inyo pong mabibili, no? Magkano lumot? 300. 300 pesos po sa pusit lumot, no? Magkano ang sapsap? 300 din ng kilo. So yun po yung presyo natin ng sapsap, no? 300 pesos per kilo. May 80-80 na naman. May 80-80 na naman. Hindi mo nabasa eh. May 80-80 na naman sa ano ko. Napakabisa, cream dory. Ayun, pinakamabisa, cream dory niya. Shoutout sa'yo. Ayun, tilapia. So update natin. Pwedeng Gcash natin, Boss Lando ah. Pwedeng Gcash natin. Pwedeng Gcash pala pag namili. I-send lang. Bago pumunta rito, kaya panood ko. 50 pesos kilo na mga gulyasan. So very good na. 100 pesos na mga gulyasan, no? 110 lang po per kilo. Dito 120 po kilo ng mga isang pagi, oh. So mura-mura na ang ating mga gulyasan dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga 50 pesos na latag po ng tumpukan po ng tawilis. At ang mga papakol po natin ay 120 ang per kilo. So ito po yung mga itang yung danggit. 100 pesos po na mga tinumpok na po yan, ha. Fresh na danggit po. 100 pesos po ang tumpukan. Alright. Good morning everyone. So, bumalik tayo muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at update natin yung kanilang mga latag, no? So, baybayin natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, no? So, sa mga nakakapanood ng aking vlog dito sa Malabon Fish Market, dito po ay walang kompetensya o ano man, no? Dahil kami mga vlogger dito ay nag-update po ng kanilang mga latag ng presyo na mabibili. So, sa mga kasama ko na nagbablog po dito, kagaya po ni Vendor Mix Official, Tardons TV, at Kuya Ed PX, no? Kami po yung mga nag-update na mga presyo po rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa pagpunta at pagbili dito sa Malabon Fish Market, magiging mapanuri, hindi porket mura ang ating nakikita ay okay na. Suriin po mabuti ang mga nabibiling isda at sa mga nagbebenta rin po mga vendor, tignan po ninyo ang mga timbangan din po nila, no? Para makasiguro kayo na sulit na maiuwi ang inyong mga napamili. So anyway, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update at mag-ikot o iikot kayo dito sa kahabaan ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Naubos na mangga. Oo. So presyo ng mga bangus ni Boy Bangot, may 130 isang piraso, 100 pesos. Meron din po 50 pesos na kada piraso ng kanilang mga latag ng bangus, lagupan, no? Yan po ay latag ni Boy Bangot. 120 po sa mga per kilo ng gulyasan. 130 may 50. 130 may 50 tayo dito.
Ako hindi pa nakakahabol. Yung mga senior na may discount, oh. Sige na daw, sige na daw. Yung mga senior na may discount, mga senior. So, ito, ikot tayo. Basta may ID senior, may discount sa akin, ako. So, sa mga presyo, no? Ito po yung presyo ng mga hipon po natin. 360 per kilo. 100 pesos dito sa mga latag ng gulyasan. At yung mga presyo ng golden pompano natin dito ay 330 per kilo. Ayan po yung presyo ng Pili ka, boss. Pipili ka naman. 330, no? Oh, pili ka, boss. 330 po per kilo ng mga golden pompano. Tilapiyang Batangas, 120, no? Ang per kilo. So, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. Tayo ay sikat na rito sa bayan ng Malabon Fish Market. So, shoutout sa mga mamimili mo. Sir Bruce, sa akin Mamirna, sa akin Proyek. Nandito Bulacan, salamat sa pagbili kanina. Okay, salamat. Nanonood sa'yo. Yun, salamat po sa pagsuporta kay Boss Lando Explorer, no? Talagang dinadagsa ka talaga ng ating mga kababayan. Salamat sa pagdanyo. Oo. Kahit malayo sila, dumadayo talaga sa Malabon Fish Market nang makamura ng bibilhin ng mga isda sa'yo na tilapiyang Batangas. So, shout out po sa mga namili kay Boy Tilapia, no? Ng mga tilapiyang Batangas. So, dalawa sila dito, si Boy Bangus, si Boy Putik, at tatlo pala, si Boy Putik at si Boy Bangus at Boy Tilapia. Ayan. So, maraming salamat, El. Ikot pa ako. Salamat. Shout out sa mga mamimili mo. Good morning. At update pa tayo dito sa mga latagan nila, no? Moy Palaboy. Magkano isang tabo ng talaba? 100 pesos sa kada tabo. 80 pesos kilo ng mga tahong niya, no? Medyo tumaas ang kilo ngayon. Matakas yun ng tahong ganda. Walang umani. Oo. Malis na mag-isay. So, yun yung mga presyo ngayon ng ating update sa latag ni Moy Palaboy. Shoutout sa'yo. Good morning. Salamat. Ayan, yung mga latag nila ng mga mangga. Mga ubas, mangga natin sa Malabon Fish Market at saging. Ayan po yung mga presyo, no? Ang kagandahan ay may mga tag price na sa kanilang mga latagan. At mga pusit kalawang po natin ay 220. 220 na per kilo. Ang mga talong ay 120 per kilo. Oy, shoutout, gustahan to. Shout out, good morning. So ito yung mga palaya natin, no? Tumpok, 60 pesos. Shout out sa'yo, Lodi. So may shout out ba tayo? Oy, shoutout. Ayun, shout out. Di na nagbago yung paninda mo. Hindi ka na nakipagsabayan sa kanila. Makapuwalme. Malang ang isda pa rin. Kaya pusit kalawang ito, masarap to sa adobo. Nakuha lang kami ng Iniyaw. Oo, buwelo lang muna. Hayaan natin muna sila. So yan yung presyo, no? Pusit kalawang, 2.20. Salamat, Lodi. Salamat. Thank you. Wala. Broccoli natin, 200 pesos na kilo. So yan yung mga presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. May mga presyo ng ating mga prutas. Tatlo dyan to. So ito, limango uli. Buhay na limango. Yan, masarap yung mga hipon na yan pang okoy, no? Tapos manabano. Yung mga alimango. So update natin at alamin natin presyo. Kuya, magkano na po presyo ngayon? 500. Ayun, 500 pesos po sa mga per kilo ngayon ng ating mga alimango. Salamat po, kuya. Thank you.
At nandito tayo. Wala nang latag si Bito. Sold out. 4 na banyera po na fresh na nilalatag po lagi dito sa Malabon Fish Market, no? Tahong po natin ay 100 pesos. Yan po ay tabo. At yung mga magaganda nating mga talaba, eto po, 100 pesos din po yan. So, dito tayo kay Lawrence. Ang gaganda ng mga latag niya ngayon, no? Magkano na ngayon? 300 pesos sa talangka. Sa mga alimango? 300 din po mga per kilo na mga alimango. Itong ano mo? 200. Ayun, 200 pesos, no? Nandito si Boss Lawrence sa kanyang pwestuhan na mga latag na inyo pong mabibili, no? Eh dyan, igat ba yan? Malabanos. Malabanos, dyan magkano kilo? 150. 150 po na per kilo ng malabanos. Ayan. Fresh na fresh po, no, na mabibili nyo po sa bayan ng Malabon. Ang talangka po natin ay 300. 300. Isang kilo. Dante, marami isang kilo niyan. Hindi ako nagkakamali, ang isang kilo niya mga nasa 10. 10, 12. Oh, yun. Ang sarap niyan, shout out. Out. Sabon, malabon. Pipili ka na lang talaga ng iyong mabibili, no, ng mga limango. 150 ka lahat eh. Boss Lawrence, salamat ha. Thank you. So, na-update natin yung kanyang latag dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At nandito naman tayo, no? 340 per kilo ng mga latag ng hipon. Ito pare malalaki ko. 260. Ayan. Oh, sige. Hintay kita rito ah. Yan yung mga presyo ng kanyang mga hipon. Mataas yung malaki niya. Oo nga eh. Kahapon, 280 lang eh, no? Gano lang patong, 20. Salamat, Lodi. Thank you. Ito ay 280 per kilo ng hipon. Magkano lumot? 300. 300 pesos po sa pusit lumot, no? So yan po yung mga price update natin sa mga latag ng lumot. At dito tayo sa mga tilapia. Ayan po ay 110 per kilo ng mga tilapiyang Batangas. At 110 din po ng mga per kilo, no, ng mga tilapiyang Batangas. Ang ating yellow fin tuna ay 200 pesos ang kilo. Yan. 300. Magkano ang sapsap? 300 kilo. 300 din ang kilo. So yun po yung presyo natin ng sapsap, no? 300 pesos per kilo. Bulang-ulo nila. Salamat po. Pogi, magkano kilo? 250 lang, malalaki na. Ayun, 250 po per kilo ng hipon, pogi. So, mura-mura, no? 250 per kilo ng hipon. $260 na lang yan. So, mga tilapiyang Batangas ay 120 per kilo. So, shout out sa inyong lahat na mga dumayo sa bayan ng Malabon Fish Market. 130 per kilo ng mga tilapia pa rin po. 120. 250 per kilo ng hipon.
300, 250 na lang oh. 300, 250 ate. Pwede ka pumili dyan, te. Kuya, good morning po. Magkano yung sap-sap? 100 pesos na kilo. Tawilis po. 100. Ito kitang ganda oh. Yan, 250 kitang. 250 ang kilo. Yan ang masarap na ipaksiw. So kaya sa sinigang sa miso. Gagaw, 250 na rin. Gagaong din po. Kanduli, mura lang. Kanduli, yan talaga mura. Para matanggal kasi ng isang kanduli, ginagawa dyan kinikis-kis sa asin. Tanggalin ng lansa. Tapos, ipirito. Pagkapirito, gisa, luto na ng sinigang sa miso. Opo. Kasi, ang iba kasi niyan, nalalansahan sila kasi nga, yun nga, hindi nila ginagawa yun. Tsaka yan, kinikis sa pader. Sa asin. Kinikis-kis na ano, buhangin. Para matanggal yung dulas, bago ano. Hindi, mas maganda po sa pader para malasang malasa. Nandoon na po lahat yung asin eh. Yung asin nandoon na. Sige po, salamat po. May 80-80 na naman. May 80-80 na naman. Hindi mo nabasa Oh, may 80-80 na naman sa ano ko. Napakabisa, cream dory. Ayun, pinakamabisa na cream dory niya. Shoutout sa'yo. Ayun, tilapia. So, update natin. Pwedeng Gcash natin, Boss Lando ah. Pwedeng Gcash natin. Oh, pwedeng Gcash pala pag namili. I-send lang. Bago pumunta rito, kaya panood ko eh. Iba na yung presyo. Salamat, thank you. 130 na nasa totoo ang buhay natin. Ayan, 80 pesos kilo na mga gulyasan. So very good na. 100 pesos na mga gulyasan, no? 110 lang po per kilo. 150 sa pinakamabisang trim dory. Tilapia, no? Tilapiang Batangas ay buhay na buhay po. 130 po na per kilo. Ito yun. 1.6 na to ya. Tapos yung mga tamban natin ay 80 pesos kilo. Excuse me nga po. Dilis, 100 pesos per kilo. Magkano kilo ng hipon? Gano? Ito yung mga fresh na hipon na ating po na-update sa Malabon Fish Market, no? Okay, cobra. Ayan, 110 per kilo naman po dito ng mga tilapyang Batangas. At yung mga kilo dito ng mga hipon natin kay Ate Potpot ay 280 per kilo. Good morning. Ayun o, yellow pinto na po natin ay 180 ang per kilo. Nang bumagsak ang presyo ng mga gulyasan natin na avatar, naging 80 na lang ang kilo, no? O, shout out! O, shout out, geng! Shout out! O, geng, shout out! Yun, galing naman. Shout out sa inyong dalawa. Enjoy, ah! O, yun, o! O, shout out! Galing talaga ni geng. So, ito yung mga tumpukan na nabili na. Yung 50 pesos na tumpok na tilapia, 50 pesos tumpok. At napakarami na rin po mga latag, no? Yan po ay kilo ng gulyasan, 100 pesos. Ganun lang yan, Boss Lando. Oo nga, ang dami na ngayon latag, no? Puro gulyasan, dumagsak. Marami ron. Dami rin. Ay, lakad na lang tuloy, ang dami. Dikit-dikit na sila eh. Ayun, puri. Pero iba presyo. Iba presyo rito, iba presyo doon. Mas mataas ang presyo sa taas kaysa rito. Dito bagsak presyo sa baba. Ito, lumaabot pa ng 180. Eh dito 120 po kilo ng mga isang pagi, oh. So
So mura-mura na ang ating mga gulyasan dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga pusit lumot ay 280 ang per kilo. Ayan, 90 pesos po. 90 pesos na per kilo ng mga isdang gulyasan. Para magiluto, sub talaga. Ang sarap niyan sa ano, gata. Oo, gata. Tapos nalagyan mo malunggay. Gata may malunggay po, sarap to. Sarap Iwain yan. ko yan, sige na. Iwain ko. Sarap niyan. Nabigay ko dito po sa 30 yan. Boss Alex, thank you ha. Sige, magkanda ko na. Ito po yung mga 50 pesos na latag po ng tumpukan po ng tawilis. At ang mga papakol po natin ay 120 ang per kilo. Gulyasan ay 100 pesos per kilo. At ang mga per kilo po ng mga hipon ay 280. So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At aabante pa tayo dahil dito ay may mga latag pa rin po, no? Mga pusit, kalawang, magkano ang kilo, Boss Gerard? 200 yun. 200 ang kilo po ng mga pusit, no? Pusit, kalawang. Jody, magkano ang kilo mo dito? 180 lang. 180. Balik sa galunggong. Isa mga gulyasa mo magkano? Shoutout po, good morning. Shoutout po. Lalo na mga kumain natin dyan. Ayun, shoutout. Magkano sa gulyasan? 120 lang. 120 po ang mga per kilo. No, conforme po sa laki kasi ang bentahan po dito ng mga Yan ang trabaho, gulyasan. 120 na lang. Malalaki po kasi. Kaya medyo mataas. Ayun, no? Yan ang mga presyo na ating pong ina-update sa Malabon Fish Market. Salamat! Shoutout po Don Ramon. Shoutout sa'yo, magandang umaga. Sana, kasama na kayo dito. So shoutout sa'yo, Boss Jeff Baliw. Shoutout yan. Yan. Okay na raw, kalispisan mo. Kalispisan mo na. Gulyasan, ayan. Fresh gulyasan. Boss Lando. Magkano kilo? 120. 120 po sa mga malalaking gulyasan. So ayan po, no? Ang ating mga tambakol na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Pipili na po si Kuya ng kanya mabibiling gulyasan. Ito po yung... Tsaka mahawakan niyo po na matigas yung... Ayan, no? Makakita niyo matigas yung ano, kaya fresh na fresh po yung gulyasan. Kung isa lang po kayo makakain, hindi niyo po talaga mauubos. Puro isa size eh. Mga ilang kilo kaya yan? So dito tayo sa kaibigan natin, si kaibigan Tinong. So shout out sa iyo, Tinong. At ang ganda ng cover mo. Para kang iispatan ng ano yung light camera action. Ang sinag ng araw, patama dyan. So ito po yung mga itang yung danggit. 100 pesos po na mga tinumpok na po yan, ha. Fresh na danggit po. 100 pesos po ang tumpukan. Salamat, Boss Tinong. Dito naman tayo sa side ni Agustin Miraflores. So dagsang-dagsa ang ating mga kababayan na dumayo dito sa Malabon Fish Market, no? Talaga naghahanap sila ng mga pangmasang presyo. So dito, bagsak presyo yung mga isdang gulyasan at napakamura po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. So talagang siksikan ang Malabon dahil nga sa mga murang presyo na ating pong ina-update sa bayan ng Malabon. So tatawid lang tayo rito at mag-a-update pa tayo ng mga latag ng tilapiyang Batangas. Kaya 110 po yung mga kilo po dito ng mga tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili. Kaya mga presyohan po ng mga latag. Magkano po sa tilapia? 120. Dito sa maliit po. 110 po. Yan po yung mga per kilohan po na ating mga na-update dito sa Malabon Fish Market, no? So mura po ang tilapia.
130 naman po dito sa per kilo kay Agustin Miraflores at meron din po 120. So itong tilapia na to ay malalaki, no? Islando, Oh, malalaki 130. ayan, no? Ganun pa rin, malalaki, tatluan. 120. Nagkano kilo? 340, 320. Ito po yung latag ni Boss Brian dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out sa'yo, Boss Brian. Alright, so yun nga po ang mga presyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga gulyasan po ay bagsak presyo. 80 pesos na lamang po ang mga kilo. At yung iba pang klaseng naman dagat sa mga tumpukan ay bagsak presyo rin po, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusuporta at sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So, shout out sa ating lahat. So, mag-iingat po tayo sa ating pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy nyo lang po ang pamimili sa mga murang presyo na inyo pong mapipili. So, anyway, hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.